ang tinig ng pag-asa. Isang palatuntunan sa radyo na nagsasabing si Jesus ay muling darating, tiyak na darating at malapit nang dumating. Kaya kaibigan, kumandatan siya sa lubunin. Maligaya at puno ng pag-asang pagkikinig muli mga kaibigan. Kami po ang inyong mga lingkod dito sa ating palatuntunang Tinig ng Pag-asa, Pastor Ner Caranza. At Melo Anademong. nag aanyayan na samahan niyo kami muli sa 30 minutong talakayan tungkol sa ating kalusugan, pagpapanatiling matatag at masaya ng ating tahanan at sa pagtuklas ng pag-asang nagmumula sa salita ng ating Panginoong Diyos. Happy Wednesday po sa inyo, mga ginigiliw namin tagapakinig. Medyo na naka, nakakapanlungo po ang padami at padaming bilang ng covid-19 cases sa bansa ano Pastor Ner? Oh, ah, pero talagang... tinatanong natin ang nalalapit na pag uh, li lift ng, <laughs> ng MECQ uh, ano po Kaya wag pa rin po tayong mawawala ng pag-asa at uh, patuloy tayong manalig sa Panginoon manalangin Amen. Na sana nga po ay matapos ng na ito na, okay. Yes, Pastor. Kaya napapanahon din po yung aming aklat na pinamimigay. Ano po na, meron kaming aklat na pinamimigay na ang pamagat ay Hope Beyond. Mm -hmm. Meron po itong Tagalog at meron din pong English. Kung nais niyo pong makatanggap, maaari po kayong tumawag or i-text it po inyong kompletong pangalan at address sa 0917-5643-777 or sa 0919-0001-777. Ang ating pong toll-free number para po sa ating mga kaibigan sa probinsya at maging nasa ibang bansa, pwede po kayong tumawag ng libre ano po sa 1 800 Ang ating pong Facebook page ay forward slash AWR Luzon, Philippines. Pwede po kayong mag-comment sa comment box or mag-send po ng message. Meron din po tayong email, ano po, connect at adventist.ph. So marami po tayong mga paraan para po makipag-ugnayan kayo sa amin. At bago tayo magpatuloy meron, babatiin muna natin ang ilan sa ating mga tagapakinig. Ano? Sige, si pastor. Ebenezer Arabado, dyan sa Morong Rizal. Happy uh, Wednesday po! Okay. Sa unang bahagi ng ating uh, palatuntunan ay uh, mapapakinggan muli natin ang atin pong buhay pamilya sa pangunguna ng ating uh, panauhin na uh, nakasama na natin sa mga ilang pag-aaral sa pagpapatuloy naman ng ating pagtuklas sa propesiya makakasama pa rin natin ang ating kaibigan si Pastor Abraham uh, Del Rosario upang talakayin ang paksang ang Zion at uh, Jerusalem ano ba ang kaugnayan nito sa ating mga mananampalataya ngayon ito ba ay mahalaga at uh, mayroon ba tayong kinalaman dito? Yan po ang ating tutuklasin mamaya sa ating pag-aaral ng propesya. Sa buhay pamilya po, ibibigay po natin ang panahon kay Ma'am Ay. Ma'am Ay, maraming salamat po sa pag-unlock ninyo sa amin. Ano? Itutuloy natin ang pag-aaral tungkol sa kagalakan sa sambahayan o sa pamilya, sa tahanan. At uh, natuklasan natin kahapon ang ilang pong mga puntos kung paanong magkakaroon tayo ng masayang atmosphere sa loob hmm. ng ating mga tahanan. Ngayon po ay yung mga kadugtong. Ano po? At sikapin natin na gawin ito sa loob ng tahanan. Tayo ngayong MECQ ay mga magkakaroon kasama. Hmm. Sikapin nating masaya at uh, light yung pakiramdam hindi parang nakakasikip man Ang ating mga sambahayan. Ibigay natin ang panahon kay Ma'am Ay. Isa na naman pong masayang araw. Kaibigan ng akin pong ang sa bawat isa sa inyo na sumusubaybay po sa ating segment ng buhay pamilya. Kahapon po ay atin pong pinag-usapan ang may kinalaman po sa cheerfulness, yung pagiging masayahin po natin sa loob ng ating tahanan at uh, yun po ay nakakatulong upang mapalakas, mapalusog at mapatibay ang atin pong relasyon sa loob ng tahanan. Itutuloy po natin, ano, dahil po uh, medyo nabitin po tayo sa ating uh, subject na ito about cheerfulness. Ngayon po ay binanggit ko po sa inyo nung nakaraan na for us to experience cheerfulness sa loob po ng ating tahanan ay let us uh, speak yung mga pleasant and cheery words. Yan. For example, I love you, yung ganun o kaya sorry anak, yung mga ganun na mga words na makakapagpa lambot ano po ng puso ng atin pong uh, pamilya and of course there's no nagging no blaming no storytelling and no judging sa pagpapatuloy po ano isang tip na napakahalaga po ano sa loob ng tahanan para mapanatili yung uh, pagiging masigla ng bawat isa yung let us sweeten our home with a life of prayer and praise ulitin ko po let us sweeten our home with a life of prayer and praise. Meron pa po bang ganyan sa aloob ng ating tahanan? Ano man pong religion na nabibilang po tayo, mahalaga po na tayo ay nandoon maririnig ng ating mga anak yung ating pong pagtitiwala sa ating Panginoon. Kasi alam nyo po ba, kapag ang naririnig ng ating mga anak ay mga reklamo. Halimbawa, Halimbawa, sasabihin ay, ay naku, ang hirap-hirap ng buhay, walang pera, wag kang hingi ng hingi. Ano po? Ay, uh, yan po ay pagpapakita na kulang tayo sa pagtitiwala sa ating pang Panginoon. Bagaman, totoo naman talagang wala, wala po tayong pera, kaya nga po dun papasok, ano po, yung ating pananalangin. So, let us sweeten our home with prayer and praise. Ayan, pag Pagpapasalamat pa rin. Kaakibat po nitong cheerfulness sa loob ng tahanan ay yung thankfulness. So mag-asawa yan, may intimate relationship po yan, yung cheerfulness and thankfulness. Pagiging masigla, imposible naman po na maging masaya tayo na hindi po tayo grateful, ano? Hindi po tayo nagpapasalamat. So sa loob ng tahanan Nandun po yung ating uh, pag-awit, di ba? Let us sing songs of uh, praise sa ating Panginoon o kaya yung mga awit na mga nakakapagbigay sa atin ano po nakakapagpasoot o nakakapagpa may bibigay ng pag-asa sa atin pong mga anak may mga may mga awit marahil kayo na paborito nakakapinawit yon. alam niyo nasubukan ko po na halimbawa naglilinis ako tapos umaawit po ako Napapansin ko po yung members ng aking family po ay masaya din po. Ang pag-awit po kasi is an expression of cheerfulness, di ba? Kung hindi tayo aawit Pwede pong magpatugtog tayo sa loob ng tahanan natin ng ano yung mga sweet music, ano heavenly music, gospel songs. Nakakapagpa-relieve po 'yan kung may kung nai-stress o kaya ay ang ating mga anak ay may mga problema o tayo po ay mayroong mga burden sa buhay. Or we can also watch motivational videos, ano? Ngayon po kasi talaga namang yung gadget nandiyan na 'yan. Let us ano, let us encourage our children to watch motivational videos. Halip po na ang kanila pong uh, panoorin ay yung mga nakakatakot o kaya yung mga mga movies na magpapasindak sa kanila mga ganon o kaya magpapalumo sa kanila ay sabihan po natin na yung mga motivational videos. Ako po mismo nanonood po ako ng mga ganyan lalo po akong na encourage sa aking buhay. So and of course let us not forget to pray. Meron pong kasabihan, the family that prays together stays together. Ayan. Uh, kung hindi po niyo nagiging practice yung pananalangin, simulan po natin. Hindi pa po ahuli ang lahat upang sa ganon, mag ang inyong family circle at tayo po ay manalangin sa Panginoon. Kasi tayo po ay naniniwala na ang Panginoon po, ano, ang source ng happiness, ng cheerfulness. Yan. And God is the source of all blessings. Sa katapusan po, nais kong paalala sa atin, let us teach our children to be grateful, content, and generous. Yan. Turuan po natin by modeling first, yung pagiging mapagpasalamat, pagiging contento kung ano ang meron tayo, at ano po, pagiging mapagbigay yung pagiging generous. Yan, yan po ay kasama sa, sa cheerfulness. Ang sabi po sa Proverbs 15 verse 13, A happy heart makes the face cheerful, but heartache crushes the spirit. So, ulitin ko po. Proverbs 15:13 A happy heart makes the face Cheerful yan but heartache crushes the spirit kaibigan mommy and daddy at ang ating mga anak let us always maintain cheerfulness and thankfulness inside our home yan po ay isang matibay na makapagpapalakas at magiging matagumpay po ano ang atin pong pamilya maraming salamat po kaibigan Thank you, ma'am. Ay, ngayon po ay hahandugan tayo ng maganda at nakakaaliw na awitin. Atin po itong pakinggan. purihin natin ang ating Panginoon sa magandang mensahe ng awit na ating napakinggan at magpapatuloy tayo sa ating pag-aaral sa ating pong paksang pinasimulan ang Israel sa propesya ngayon naman po sa bahaging ang Zion at ang Jerusalem na tatalakayin sa atin ng ating kaibigan Pastor Abraham del Rosario. Tayo po ngayon ay tatalakayin natin ang mahalagang paksa na ang pamagat ay ang bundok ng Seyon at Jerusalem. Ito na po yung ikasyam na pagtalakay natin tungkol sa Propesiya sa bansang Israel. Ngayon, atin na pong suriin ang kongkongsyon tungkol sa templo at sa iba pang lugar. Ito ay tinatalakay sa aklat ni Pablo sa Hebrew chapter 12 na si Pablo ay nagpapahayag tungkol sa karanasan ng Israel sa bundok ng Sinai nang si Moses ay umakyat siya sa tuktok ng bundok upang Matagpuin ang Diyos at tanggapin ang kanyang kautosan. Nanginginig ang mga tao sa takot at iyon ay nakakasindak. Ngunit sinabi ni Pablo sa Iglesia sa Hebrew chapter 12 verse 18, mapapansin natin, hindi kayo nagsilapit sa bundok na nahihipo at nagliliyab sa apoy at sa kapusikitan at sa kadiliman at sa unos. Uh, sa ibang salita, ito ipinaliwanag na sinasabi niyang hindi kayo pumupunta sa literal na bundok kagaya ng ginawa ng matandang Israel. Ang implikasyon dito na kinumpirma niya sa ibang pagkakataon ay sa halip na isang literal na bundok na maaring hawakan ng mga namahal, ang iglesia ay dumating sa ibang uri ng bundok sa talatang 22 ng Hebrew chapter 12 na naparito ka sa bundok ng Sayon. Ngayon, sa panahon ng lumang tipan binamahar, ang bundok ng Sayon ay ang templong bundok. Yun po yung ating pong ipapaliwanag. ano? Ito ay, ay ang lugar kung saan talaga nakapayo ang templo na itinatag noong unang panahon. Ang templo ay siyang sentro ng pagsamba ng literal na Israel sapagkat ito ang lugar kung saan inihahandog ang mga sakripisyo para pantubos sa kanilang kasalanan. So, uh, Nangangahulugan ba ito na ang lahat ng mga Kristiyano ay kinakailangang magtungo sa Israel at tumayo sa bundok ng templo o ang tinatawag ang bundok ng Seyon? Tiyak na hindi mga minamahal. Subalit kung hindi tayo pupunta sa literal na Mount Zion upang maghandog ng literal na mga sakripisyo at sumamba sa Diyos, saan tayo Well, sa Hebrew chapter 12, verse 22 to 24, ini-elaborate ni Pablo kung ano po ang ibig sabihin nito. Ang sabi niya, Dadapwat nagsilapit kayo sa bundok ng Siyon at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan. Sa pangkalahatang pulong at ang aglesya ng panganay ay nangatala sa langit at sa Diyos kay Jesus. So, wag mong kaligtan ito mga minamahal at intindihin natin ng maayos kung ano pa nga talaga ang ibig sabihin nito. Ito ay napakahalaga para sa atin na maunawaan natin sapagkat sa bagong tipan, ang Jerusalem ay ang iglesia. Lahat ng sumasampalataya kay Jesus ay nasa bundok na ng Sion. Hindi physical, kundi bagkos ay spiritual na nakay Kristo. So tayo ay mga mamamayan nasa makalangit na Jerusalem. Well, may maintindihan na natin ang talatang it ating ginamit sa umpisang, umpisa pa lamang ng ating pag-aaral na ito, ang talatang nagpupisiya sa pagtatayo ng Jerusalem at ng templo, bumabalik tayo sa lumang tipan at tinatawag na aklat ng Amos at tignan natin ito kung ano po ang pagpapaliwanag ng propetang ito. Sa Amos chapter 9, verses 11 and 12. Sa araw na yaon ay ibabangon ko ang tabernakulo ni David na buwal at tatakpan ko ang sira ni yaon. At ibabangon ko ang guho ni yaon at aking itatayo na gaya ng mga araw ng una upang kanilang ariin ang nalapi sa idong. Ang literal mga minamahal na katuparan ng propesiyang ito ay nangangailangan ng lungsod ng Jerusalem at ng templo na itatayo sa lugar kung saan ito ay dati na Ah, uh, ito ay dating nakatayo. So, ang bawat tao ay dapat nasa lugar. Ngunit kung babalikan natin kung paano ang mga manunulat ng Bagong Tipan ay pinigyan niya ng kahulugan ang propesiyang ito. Matagpuan natin ang nakakagulat na katuparan na nagbibigay ng magandang nakatuon kay Kristo sa paraan ng interpretasyon ng propesiyang ito sa mga gawa sa kabanatang 15. Well, at titingnan natin kung paano po ipinaliwanag ito. So ito ang pagpapaliwanag ni Pablo ating saliksikin at siya sa atin ang magandang punto di vista ni Pablo. Ang sabi niya sa gawa 15.1 at 2, may ibang mga taong nagsilusong mula sa Odeya ay nagsipagturo sa mga kapatid na sinasabi maliban na kayo ay mga tuli ayon sa kaugalian ni Moses ay hindi kayo mga liligtas. At nang magkaroon si Pablo at si Bernabe ng di pagtatalo, ay pinasya ng mga kapatid na si Pablo at si Bernabe at ang ilan sa kanila ay magsiahon sa Jerusalem sa mga apostol at sa mga matanda tungkol sa suliraning ito. So, ang mga pinunong ng iglesia ay nakipagtatpo kay Pablo at Pedro sa Jerusalem tungkol sa pagpasok sa iglesia ng mga hintir. At nag ni Pedro kung paano ang Diyos ay pinagkaloob ang banal na Espiritu sa Romanong Sinturyon na nagngangalang si Cornelius at sa kanyang mga kawal nang siya ay magtungo sa Caesarea. Ang mga taong ito ay lahat ay hindi mga tuling hintil. Papansin natin yon na noong uh, nagkaroon ng vision si Pedro, ang sabi ng Panginoon kay Pedro ay huwag mong uh, huwag mong sabihing marumi ang mga nilinis na mga tao dahil sila ay natubos din sa mga magitan ng dugo ng ating Panginoon. Pagkatapos ay ipinahayag ni Santiago na ang pagtanggap ng Diyos sa mga hintil ay hindi lamang ipinihawatig ng gawa ng banal na Espiritu. Subalit, sa gayon ding pagkumpirma ng katuparan ng propesya sa Amos 9 ay sinasabing ang templo ay isa upang ariin ang nalabi sa idom. Well, titignan natin ang pagpapaliwanag ni Santiago tungkol sa bagay na ito. Okay? Narito ang sinasabi ni Santiago sa mga gawa si 14 hanggang 18. So, sinaysay na na Simeon kung paanong dinalaw na ang un una ang Diyos ang mga hintil upang kumuha sa kanila ng isang bayan sa kanyang pangalan. Titignan natin sa verse 15 at dito'y nasasang-ayon ang mga salita ng mga propeta gaya ng nasusulat pagkatapos ng mga bagay na ito. Ako'y babalik, sabi niya, at muli, at muli kong itatayo ang tabernakulo ni David na nabagsak. At muli kong itatayo ang nangasira sa kanya at ito'y aking itatayo. Sino magtatayo ang ating pong Panginoong Isus? Well, ang sabi niya sa verse 17, upang hanapin ang nalapis sa mga tao ng Panginoon at nang lahat ng mga hintel na tinatawag sa aking pangalan, sabi ng ating Panginoon. Well, ang konklusyon ay hindi may iwasan. Ang mga pangako ng lumang tipan ng pagsasauli sa templo ay natutupad ngayon sa pagtatayo ng tinatawag na iglesia ng ating Panginoon. Sino magtatayo? Siyempre ang ating Panginoong Isus. Bagamat si Santiago ay gumamit ng ibang salin sa Grego sa talata sa Amos na sa halip na sabihin ang Jerusalem ay sinasabi niyang nalabi ang mga tao at lahat ng mga hintil na tinatawag ang pangalan ng Panginoon. So kahit ng mga hintil na tumupad sa utos ng Diyos ay kabahagi doon sa mga nalabi tungkol sa pagsunod nila sa salita ng Diyos at uh, kautosan ng Panginoon pero tinatawag din nila ang pangalan ng Panginoon. So ang mahalagang punto dito ay nakita ni Santiago na ang karanasan ni Pedro sa mga hintil na pumapasok sa iglesia sa Caesarea ay katuparan ng pagsasauli ng Jerusalem at ng templo. Nangangahulugan ito na si Jesus at ang mga manunulat ng bagong kipan ay lubos na hindi pinansin ang geographic o tinatawag na ethnic na referensya at ipinahayag na ang mga propesiya ay nakatuon kay Kristo bilang sentro, hindi sa lugar. So, sa halip na tumingin sa Jerusalem, sila ay tumingin kay Jesus at nakita ang kanyang iglesia na lumalago at lumalawak. Sa ibang salita, ang kahulugan ng bundok ng Sion, ha, Jerusalem, ang nalabi ng Edom at Iopa, ay nangatupad kay Jesus at ang kanyang iglesia ito ang naka, napakahalagang susi na dapat nating gamitin sa pagbasa ng propesya ng Israel sa lumang tipan. Well, titignan natin sa John chapter 2 verse 20 and 21. Ah, uh, inyo pong mapagtanto dito na sa sabi niya doon, sila ay napigilan ng kanyang sabihin, igiban ninyo ang templong ito at aking itatayo sa tatlong araw. At sabi niya, sinabi niya sa mga Hudyo, apat na put anim na nataon ang pagtatayo ng templong ito at itatayo sa tatlong araw. Dapat sinalitan niya ang tungkol sa templo ng kanyang katawan. Okay? So, napalampas nila mga minamahal ang labis na si, si siya ay talagang magihirap doon sa krus. Ang sabi niya, ikaw na igigiba mo ang templo sa tatlong araw ay iyong itatayo. Iyong iligtas ang sarili mo kung ikaw ay anak ng Diyos ay bumaba ka sa cross. Ito yung punto nila noon nung si Kristo ay napako doon sa cross. Nabigo silang maunawaan na ang cross ay siyang talagang paraan na gagamitin ni Jesus upang tayo ang kanyang tunay na templo, ang kanyang iglesia. Hindi nakakagulat na sabihin sa kanila ni si Jesus nang siya ay papalayo mula sa templo sa huling pagkakataon sa Matthew chapter 23 verse 38 and 12 uh, chapter 12 verse 6 nang sabi niya narito ang inyong bahay ay maiiwan sa inyong wasak ngayon ay naintindihan natin ang ibig ipakahulugan ni Jesus nang kanyang sabihin ay sinasabi ko sa inyo na dito ay may isang uh, lalong dakila kaysa templong ito sa ang ating pong Panginoon at tagapaglitas. Well, Baka tiyakin natin hindi tayo nagkamali, nakagaya ng pagkakamaling ginawa ng mga Hudyo sa panahon ni Jesus. Siya ang templo at sa si Jesus ang ulo ng kanyang iglesia, ang katawan, ang iglesia kay Kristo ay ang bagong templong itinatayo. Okay? Or itinayo. Well, ito ay nagtaas ng isang magandang tanong kung ang anti-Kristo o anti-Kristo ano pat siya ay naupo sa templo ng Diyos na siya ay nagtatanyag ng kanyang sarili na tulad sa Diyos sa 2 Thessalonica chapter 2 verse 4. At ang templo ng Diyos ay ang kanyang iglesia. Ang ibig bang sabihin ba nito ay inaasahan natin na ang Antikristo ay itatag itatatag ang kanyang sarili sa iglesia ng Diyos. Yan ay mahalagang tatalakayin at pag-aaralan natin sa anumang paraan ilalagay niya ang kanyang sarili sa lugar ng Diyos at aangkinin sa kanyang sarili ang karapatang tanging sa Diyos lamang. So nakita mo ba ang panlilim lang ngayon ng mga tao ano sa mga mga ngaral na sinasabi nila ay kakalimutan na natin na ang mga turo na sa bagong tipan na tayo pero dapat nating titignan na kung, kung ano yung sinusunod ng mga Israel noon ayo pa rin yung sinusunod natin. Ang problema nga nila noon ay hindi nila tinanggap si Jesus bilang personal nilang tagapagligtas. Okay? So, kapag tinanggap natin ang huwad at tignan natin ang mga hudyo ay tatayo, ang templo at ang antikristo ay magpapakita doon, kung magkaroon hindi tayo makapaghahanda sa pandaraya kapag lumitaw na ang antikristo. Kung gayon, sino ang antikristo? Mahalagang tanong yan. Abangan natin ang ating susunod na pag-aaral. Iyan ay kung saan ay malinaw natin siyang tutukuyin. Ngunit kailangan muna nating sagutin ang kanong tungkol sa lupain. Ano ang mangyayari sa lupain? So ito yung kasunod na paksa na pag-aaralan natin sa susunod na pagkakataon. Kayo po ay akin pong inanyayahan na manalangin. Dakila naming Panginoong Diyos, salamat muli sa pag-aaral ng inyong banal na salita. Salamat muli na inyo kaming blines at naintindihan namin na si Kristo ang siyang nagtayo at nagtatag ng templo. At ang templong iyon ay ang bawat sa sa amin na bumubuo ng inyong iglesia. Bagaman kami po ay hintil, ay binigyan ninyo kami ng pagkakataong maging kabahagi ng inyong bayan, ang inyong bansang espiritual na Israel na magmamana ng langit na bayan. Salamat po na blinest ninyo ang aming mga masukit na taga-subaybay. Salamat po sa pagpapatawad ninyo at pagpanggap ninyo sa amin. Pinadalangin namin ito sa pangalan ng aming Panginoon Yesus. Amen. So maraming salamat po mga minamahal naming mga kaibigan. Maraming salamat muli Pastor Abe sa magandang pag-aaral at uh, totoo, mga kaibigan ano kahit ang ating mga pinag-uusapan ay Parang nandun na sa malayong panahon, mm -hmm. tayo bilang mga mananampalataya ay malaki ang kaugnayan sa mga pag-aaral na ito. Kaya patuloy po tayo sa pagsubaybay sa mga pag-aaral na ito. Ang amin pong dalangin, maging makatutuhanan sa ating mga buhay, ang mga lesson, ang mga aral na atin pong natutuklasan sa pag-aaral na ito. Amen. Kung meron po kayong mga katanungan, maaari po kayong tumawag or i-text po ang inyong kompletong pangalan at address sa 0917 5643 or sa 0919 0001 -777. Ang ating pong toll-free number ay 1-800-132-20196. Pwede rin po kayong magpadala ng mensahe sa ating Facebook page forward slash AWR Luzon, Philippines or mag-send po ng email sa connect at adventist.ph At sa atin pong pansamantalang paghiwa-hiwalay, baonin muli natin ang salita ng ating Panginoong Diyos sa Apokalipsis Kapanatang 22, Talatang 20 ang nagpapatutuon ng mga bagay na ito ay nagsasabi, Oo, darating ako At habang inaantay natin ang kanyang pagdating panghawakan natin ang kanyang mga salita sa Isaiah 59:1 Narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maiikli na di makapagliligtas ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito ay hindi makaririnig Bukas po muli Ito po ang tinig ng pag-asa